So what's up kailyan? For today ay ikukwento ka sa inyo kung gaano nga ba kahirap at gaano rin ba kasarap kung ikaw ay nag-iisang Pilipino sa iyong pinapasukang factory dito sa South Korea. So ayun kailyan, tayo ay magkukwentuhan muna habang ako ay nagtatrabaho. At ito nga pala yung isang kasama kong ibang lahi, siya ay Indonesian. Unahin nating pag-usapan yung kahirapan o hindi kagandahan kung ikaw ay nag-iisang Pilipino sa factory na iyong napasukan. Unang-una, sa first day of work ay talaga namang masasabi kong sobrang napakahirap. Paano masabi? Ito na yata yung araw na hindi ko makakalimutan. Isa na dyan ay ang communication o language. Talaga namang mahirap dahil lalong-lalo na sila yung magtuturo sa akin sa mga makina. Tapos pag hindi mo naintindihan ay napapansin mo talaga na parang naiinis sila. Tapos nag-uusap-usap sila sa kanilang sariling lingwahe. Siyempre, nakakakuan naman sa pakiramdam yun na alam mo na ikaw yung pinag-uusapan. Pangalawa, yung pakikisama. Siyempre, hindi mo kilala yung kanilang culture. Tapos kailangan mong pag-aralan kung paano sila pakisamahan. Siyempre, kailangan ko ding mag-ingat dahil konting mali ko lang o nagawa ko lang, nararamdaman ko nun na parang siyempre mag-isa ako, wala akong kakampi. Kaya kailangan ko talagang mag-ingat sa lahat ng bagay na aking ginagawa. Kaya ang ginawa ko na lang dati, dahil nagkakaroon kami ng problema sa communication, sa samahan, dahil syempre bago nga ako, ay nag-observe na lang ako kung ano yung mga hindi ko naiintindihan, ay tinitingnan ko na lang yung mga ginagawa nila. Tapos sa mga sumunod na araw, yon ina-apply ko na lang paunti-unti, parang natuto na lang ako sa sarili ko. Although tinuruan naman nila ako, kaso nga hindi natin maintindihan. Yung unang 6 months ko rito ay talagang nag-struggle ako sa pakikisama sa lahat ng bagay, pero ayun, okay naman, naging maayos naman ang lahat. At napag-aralan ko naman lahat, naging close friends ko sila. Hindi nga lang close friends, parang naging family ko na rin sila rito kasi sila lang din naman yung lagi kong kasama. Pangatlo ay kapag ikaw ay nagkakasakit, ayun, ay talaga namang pag ikaw ay nagkakasakit, lalo na pag napunta ka sa hospital na confine, ayun, lagi ka lang mag-isa. Talagang kailangan mong mag-survive sa iyong sarili. Kaya kapag pumupunta ako sa hospital guys, ay talagang dinadala ko na yung mga kailangan ko, yung mga necessary needs, kumbaga. Tapos pag nasa hospital ka na at hindi mo makain yung binigay nilang pagkain, ay talagang dala-dala mo yung swero. Pupunta ka sa bilihan ng pagkain sa mga convenience store sa loob ng hospital. Kapag masama naman yung pakiramdam mo at kahit inaapoy ka na sa lagnat at wala kang gamot, ay talagang pipilitin mong pumunta sa drugstore para makabili ng iyong gamot. At syempre sa pagkain, kahit masama yung pakiramdam mo, magluluto ka pa rin at kailangan mo talagang tulungan ng iyong sarili. Pang-apat ay sa transportation naman. Ito yung na-encounter ko naman noong bago ako rito, dahil nga mag-isa ako, ay magtatanong ka na lang sa ibang lahi kung paano pupunta doon, paano pupunta dyan.
Siyempre, kailangan mo ring lumabas para bumili ng supply para sa sarili mo. At kung mayroon kang pupuntahang importanteng mga government office sa bangko, siyempre, hindi mo pa alam kung papaano yung transportation nila rito sa Korea. So, bit-bit mo na lang yung instruction nila tapos salamat Google na lang. Siyempre, kinakabahan ka sa unang paglabas mo dahil mag-isa ka nga. Pero ayos naman, natuto naman kahit papano. Kailangan mo talagang magbaon ng matinding tibay ng loob. Kahit kinakabahan ka na dahil syempre baka ikaw ay mawala. Pero ayos naman, natutunan ko naman lahat sa sarili ko. Kaya eto yung mga mangilan-ngilan lamang na kahirapan o hindi kagandahan pag ikaw ay nag-iisang Pilipino sa factory dito sa South Korea. Eto naman kay Ilian yung isang kasama kong Indonesian, siya si Bayo. Bayo ang kanyang pangalan. Siya yung pinakabago rito sa amin. Bale, 3 months pa lang siya ngayon pero talaga namang napakasipag. Kamukha nito yung si Empoy. Ayan, tingnan nyo guys, kamukha ni Empoy. Siya yung pinakamasunurin sa lahat. Syempre, bago pa lang, ganyan din tayo dati. Pero kapag tumagal to, nako, magiging pasaway na rin siguro. Kahit sabihan mong magpahinga, ayaw magpahinga ka Ilian, ayaw magpahinga. Talagang tuloy-tuloy pa rin. Sulit na sulit yung bayad ng boss namin dito sa kanya. Eto ka Ilian, kakausapin nga natin. Where did you go last week? Last Saturday, where did you go? Ansan! Ansan? What did you do? So, ayun ka Ilian, tayo naman ay pag-uusapan natin yung kagandahan o kasarapan. Oh my God! Yon, yung kasarapan kung ikaw ay nag-iisang Pinoy sa pinapasukang mong factory dito sa South Korea. Una sa lahat ay talaga namang makakatipid ka. Yon, makakatipid ka dahil nga hindi ka lumalabas masyado, bahay-trabaho, yun lang yung ginagawa mo. Wala yung mga extracurricular activities na pinagkakagastusan, pumunta dito, pumunta doon, gastos dito, gastos dyan, at lalong-lalo na, hindi ka mapapadpad sa kwarto na walang kusina. Biro lang ka Ilian, biro lang. Meron naman akong mga nakilala rito na mga Pilipino sa malapit sa amin. Kaso ay kailangan mo talagang piliin kung sino yung mga makakasama mo at kung maganda ba silang impluwensya sa iyo. Dahil pag napasama ka sa maling tao ay sigurado matatapos ang kinabukasan mo. Pangalawa, eto, sigurado naman na makakatipid kayo at makakaipon. So ayun, hindi tulad nung nasa Taiwan ako, syempre may mga kasama ka sa kwarto, pag day off, mga ganyan, nagkakayayahan kung saan na bumupunta. Syempre pag lumalabas kayo, pag may mga bagay na nakita ka na gusto mong bilihin ay talagang mapapabili ka kahit hindi mo naman kailangan. Siyempre, pag nag-iisa ka, bahay-trabaho ka lang, maiiwasan mo yung laging gastos. Alam naman natin, mga kapwa nating Pilipino, pag may kasama at walang magawa, siyempre, nagkakayayahan kung saan-saan na pumupunta. Kaya mas maganda rin yung nag-iisa, kahit na bihira ka lang lumabas, sigurado naman na makakaiwas ka sa gastos. At pagkatapos ng kontrata mo,
ay siguradong limpak-limpak na pera ang iyong maiipon at maiuwi sa Pilipinas. Pangatlo, ito naman ay pagdating sa trabaho. Ang sarap lang sa pakiramdam na walang nakikialam sa'yo. Pagdating sa trabaho, ginagawa mo lang kung ano yung assign sa'yo na trabaho. So real talk lang mga kailyan. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na may mga mangilan-ngilan na kapwa nating Pilipino ang siyang humihila sa atin pababa. Minsan sila rin yung dahilan kung bakit nagkakasiraan yung mga kapwa nating Pilipino na magkakatrabaho. Pero hindi ko linalahat baka may mga magalit dyan na mga kapwa Pilipino. So weird. Case to case basis naman mga kailyan. Mas marami pa rin yung mga kapwa nating Pilipino na talagang mababait at may malasakit sa kapwa. Pang-apat, eto talaga yung pinakagusto ko sa lahat. Yung nag-iisa ka sa isang kwarto. Oh my God! Yung wala kang kasama. Wala kang kakwarto kumbaga. Siyempre, ang kasarapan naman dito ay siyempre nagagawa mo yung gusto mong gawin. Wait a minute. May privacy kumbaga. Pero hindi ka tulad ng iniisip mo yung ibig kong sabihin. Eto kasi sa mangilan-ngilan na problema, pag may mga kakwarto ka, unang-una dyan yung paglilinis. Yan, minsan dyan tayo nagkakatampuhan pag may mga kasama ka sa kwarto dahil may mga kasama tayo na hindi marunong maglinis. At kung mag-isa ka lang, syempre, maglilinis ka kung kailan mo gusto. Tapos yung mga kalat, yan. Pag may mga kasama ka, yan, may mga naiirita. Syempre, iba-iba tayo yung pag-uugali. May mga makalat talaga. Meron ding personalidad na talagang ayaw ng makalat. Kaya talaga namang masarap. Masarap talaga yung mag-isa sa kwarto. Isa pa, yung about sa pagkain. Ayan. Pag may mga kasama ka ay talagang share. Share sa pagkain, pagbili nito. Tapos may mga kakwarto ka na hindi marunong mag-share at nakikikain na lang. Tapos nakikain na nga, hindi pa marunong maghugas. Ito ay real talk lang mga kailyan. Huwag sana kayong magalit dahil ito ay base lamang sa aking na-experience before. Isa pa dyan ay sa pagtatapon ng basura. Ayan, eto tayo. Kahit na nabubulok na, nangangamoy na, wala pa rin kusa dahil naiisip ng bawat isa na ako na naman nagtapon ng basura nung nakaraan. Wala man lang pakiramdam yung mga kasama, mga ganong mga ugali. Kaya yun yung mga mangilan-ngilan lamang na kagandahan ng nag-iisang Pilipino sa pinapasukang factory dito sa South Korea. Marami pang iba kaso ay medyo hahaba tong video na to. Ako ay nagbigay lamang ng mga examples kung ano yung kagandahan at hindi kagandahan ng nag-iisang workers na Pinoy. So eto naman guys, si Iban. Siya rin ay Indonesian, mukhang Pilipino rin. Siya yung pinakamahiyain sa kanila. Shy type kumbaga. Siya ay mahilig sa music. Siya ay may banda rito sa Korea. At nagko-concert din sila pag may mga event na nagaganap. At siya rin yung kaisa-isahang Indonesian na gustong matutong magtagalog mga kailian. Eto at kausapin natin kung anong masasabi niya. I am shy. Can you say Tagalog words? What word? I'm shy. What? Mahal kita. Oh no. Oh
So hanggang dito na lang Kailyan at ako'y magpapaalam na. Papalitan ko na yung kasama kong mag-drive ng forklift. Gusto ko lang ibahagi sa inyo yung experience ko dito sa aking tatrabahuan. So maraming salamat. Sharing is caring.